So a good quality axe, mini axe that you can buy from Lazada is worth 500 pesos. Super mura na at quality pa. Kaya kung ako sa inyo, bumili na rin kayo para sa mga zombie survivals at sa mga campings nyo or hike nyo. Ngayon, check natin kung okay ba siya, no? So, lahat ng lalagyan niya is merong sabitan ng belt sa likod. Ito yung plastic. At ito naman yung tela. So, buksan natin. Ito na siya. O, diba? Although yung Jeep logo is nasa likod, pero it doesn't matter naman kasi okay naman yung product. Actually, magaan lang siya. Ilalagay ko sa descriptions kung gaano siya kagaan. At yung talim niya okay naman. Try ko na siya sa kahoy. Hindi ko lang na videohan pero nakaputol naman siya. Makapaggawa siya ng maliliit na pirasong kahoy para sa mga bonfires nyo kapag mag-hiking kayo or magta-travel kayo sa beach. So ayun siya. Ito yung Jeep mini axe or AXE hatchet na mabibili nyo sa Lazada dito sa Pilipinas. And okay yung quality niya. O, diba? Kapag may pumasok na sa bahay nyo, pwede nyo nang tagain. Actually, camping utility tool lang siya. Hindi siya, alam mo yun, hindi mo siya madadala sa mga digmaan. Pero okay na rin siyang self-defense kung ilalagay nyo lang siya sa bahay nyo. Pero kapag camping wise or hiking wise, traveling wise, pwede nyo siyang dalhin. Okay? At tip nga lang, syempre, di natin to mapapasok sa mga malls or sa mga LRT, MRT kasi metal siya. Okay? So sa mga mall nga lang minsan, syempre, alam naman natin na yung mga mall is di siya nagpapapasok ng mga self-defense weapon or yung mga weapon. So on a different perspective, weapon siya. Pero kapag hiker ka or mountaineer ka, kapag sinabi mong cutting tool siya, pwede kang papasukin. Sabihin mo lang sa guard na, guard, meron po akong cutting tool dito sa bag ko. Pakita mo lang sa kanya para hindi na dumaan dun sa may metal detector at para papasukin ka. So yun.